si Randy. Dito kami sa Gapan nagkita, mga kagamba. Ay, boss pa yan. Nandito na yung gagamba. Maganda. Malaki. Ayos. Okay. Thank you, Randy. Na mga kagamba, dito tayo sa Cabanatuan. Yan, kumuha si Marvin. Asa yung gagamba mo? Ayan, pakita mo yung gagamba mo. Ayan, nag-tricycle din siya. Kita kami dito sa terminal. Ayan, oh. Ayan, oh. So, thank you, Marvin, ha? Oh, thank you rin po, sir. Okay. Magawa tayo ulit ng pagkain ng gagamba, no? Nagbibilo tayo ng bulak. Ayan. Ayan. Ayan, nakaready na yung gatas dyan. Ayan. So, ibilutin lang natin yung bulak, mga kagamba. Ayan, oh. O, ayan. Kuha ka ng towel na medyo basa para hindi tumulas doon sa daliri mo. Ayan, ganyan, no? Ganyan, babasahin mo yung kamay mo sa towel na basa para madaling mabilot yung, yung bulak. Ayan, ganyan. Ayan lang, eh. Ayan ang pakakainin natin, no? Ayan. Ayan. Ilang kaha yan? 5, 6. Ayan, 6 na kaha yung pakakainin natin, mga kama. Bali 600, ha? Ayan. Okay, so mamaya papakita na ako sa inyo paano ko pakainin yung gagamba, ha? Natin yung gatas, mga gagamba, ha? Ayan, lagyan natin ng gatas, ayan. Ayan. Huwag masyadong basang-basa, ha? Sakto lang siya, nabasa siya. Ayan. Ayan, nandito pa yata yung gatas yung binigay, ha. Nabitin pa, nagkukulang konting tubig to. Hindi natulog. Ayan, nalagyan natin ulit. Ayan. Ayan. Yun, wala isang sabaw, ha. Konting-konting sabaw niya, ha. Ayan, ipapakain natin, mga kagamba, sa gagamba natin. Oo, so subukan ko nga ito ngayon sa isang kaha. Kita nyo yan? Oo. Kuha tayo ngayon ng toothpick. Ayan. 2 toothpick yan. So, magkabilaan yan, ha. Ayan. Subukan na natin, mga gamba. Yun, oh. Ganun lang siya, oh. Malsa ka agad, oh. Meron ding lagi inaptin sa mga kagamba ayaw kumain. So, laglagan mo lang siya ng bulak sa butas. Ayan. Kung yung gumagalaw, unahin mo na lang para hindi makatakas. Ayan. Diskarte lang yan. Yan, magmumukhang yan, mga kagamba. Lumas ang tingnan ngayon kasi nga sabi nila robot na siya. Pero pag napakain natin yan, sisigla yan, babalik sa dating lakas niyan. At magiging sariwa siya ulit. Yan. Sinakmal niya agad. Kailangan ilalapit mo talaga sa bunganga niya para surbol. Oh. Makulit. Pag may makulit, hawakan mo lang muna. Isushoot mo na lang sa butas mamaya. Ito, kukundugod na to. Baka sakaling mabuhay pa, kumain pa siya. Ayan. Ito, balik natin ito ngayon doon sa butas niya. Sabay sara. Ayan. Para hayaan mo siya mangulit doon. Pag naramdaman niya yung bulak na basa, kakainin niya.
normal ka agad. Hindi na kayo mahirapan maghanap pa ng hipon, kung ano-ano. Yan lang, mayroon namang mabili sa tindahan na bulak. Meron din namang gatas lang naman sa tindahan, ng Bear Brand, ng powder. So, hindi na kayo aburido na maghanap pa ng tipaklong kung ano-ano. Ayan o. Napakasimpleng ano yan mga kagamba. Napakasimpleng turo ko yung ganyan, pakain. Simpleng pamamaraan, napaka-practical. Ayan. Pagkaraan ng isang oras ng mga gamba, laki na ng tiyan ng mga yan. Naglakihan na yan pagkaraan ng isang oras. Tama yung malikot pagka bigay ko sa kanya, sakmal sa kaagad. Ito naman ayaw, medyo nagulantang siya. Ito merong parang robot dito. Ayan, balikan mo sa butas yan. Parang robot pag kumilos yung mga kagamba pag ano na luma na gagamba. Pero babalik sa pagka-fresh yan pagka nakakain yan. Parang bago ulit yan. Kaya huwag kayong matakot kung luma yung gagamba kasi mas matibay na yan kasi na-absorb na niya yung klima dito sa area niya. Bihira na mamamatay, hindi kagaya nung fresh na fresh. Pag na-stack mo yon, dami patay. Lalo kung luma yung lagayan mo. Yan. Tingnan nyo mga kagamba. Mabilis lang, di ba, magpakain kahit marami kaalagang gagamba. Bulak lang, simpleng-simple. Kaya kung ano-ano pang hanapin mo ipapakain. Dito sa siyudad, gatas lang, katalo na sa gagamba. Ayan o. Malikot to. Subukan natin ito. Nako. Malikot na talaga. Ayaw. Dito. Makan muna natin. Yan. Kunahin muna natin yung iba. Gustong kumain. Malikot yan eh. Makulit. Ito. Yan. Ano kasi gusto nang kumain. Ito lang natin dito sa butas. I-shoot na naman natin ulit siya. Balik natin. Yan. Yan, dito sa kabila sabay sara. Yun, next. Sinakmal niya agad. Siya, salubugin mo lang ng gatas, bulak ng gatas, balik sa ulit sa butas niya. Yung iba kasi dyan di marunong pakain. Pag naistakan, wala na, nga. Ito ka, balik ka rito. Yun.
Ano lang mga kagamba. Nyenye pag hindi marunong pakain. Hindi siya kumain dyan, like mo siya ulit, problema na ngayon. Wala ka ng panangkutan doon. Hindi kami siyang pagkain, ay pa kumain. Aha, lumabas pa nga nga. Ngayon mo lang ito. Ano siya yan, nakakad siya yan. Okay, so mamaya mga kagamba, ipapakita natin yan. Pakita natin yan mamaya kung paano lumaki yung mga tiyan yan. So hanggang mamaya mga kagamba, pagkatapos pakainin, papakita natin. Ayan mga kagamba, pinakain natin, ayan, naglakihan na siya. Tignan nyo. Ayan o. Lumaki ang mga tiyan, nangabuntit na sila. Jolins na. O, ayan. So yun, nakita nyo na kung paano nagsilakihan yung pinakain ko. Ayan. O. Ayun, hanggang dito na lang mga kagamba. Hanggang sa muli. Maraming salamat.